Magandang hapon mga kaibigan. Nandito tayo sa ngayon, pauwi na tayo. Nandito tayo sa bus. Pauwi na tayo sa doon sa province namin mga kaibigan. Dito ang galing sa siyudad ng Dumaguete, pauwi sa province namin sa Santa Catalina ay umabot ng mga 2 oras kalahati ang biyahe mga kaibigan. Kapag yung mabagal, kapag maraming yung pasahero ay umabot ng kapag sumasakay ka ng bus, kasi hinto pa yan yung bus abot ng mga 3 oras mga kaibigan. Malayo-layo rin mga kaibigan. Yan ang namin dito, province namin. Bali continuous pa rin ang widening dito mga kaibigan, kaya makita mo yung mga dito, yung sinisira yung mga daan. Marami kang makikitang magandang tanawin dito sa lugar namin o sa province namin. Ang province ng Negros Oriental pala mga kaibigan ay binubuo ng 7 or 6 o 7 na city. 6 ata. Hindi katulad sa mga kaibigan na sa yung Negros Occidental na sobrang dami ng city. Mas malaki ang ng city ng mga kaibigan. Mas marami ang city ng Negros Occidental kaysa Negros Oriental. Binubuo yata ng mga 14 o 15 na city. O nagkamali ba ako? Basta napakarami mga kaibigan. Maraming kasi dito mga kaibigan, yung ng tubo. Mga plantasyon ng tubo, sugarcane, paggawa ng asukal ba. Pero ngayon mga kaibigan ay naging Negros Island region, binabalik na ulit ni Presidenteng BBM. Ang Negros Island region ay binubuo ng Negros Occidental, Oriental, kasama na ang Siquijor. Dati kasi mga kaibigan, itong Negros Oriental ay sakop ng Region 7 na kasama ang Cebu, Bohol at Siquijor mga kaibigan. Pero ngayon binabalik na ni Presidenteng BBM mga kaibigan ng ang Negros Island region. Kasi nahirapan kasi yung mga kaibigan, yung halimbawa example lang, kukuha ka ng lisensya sa sa pagmamaniho mo, tatawid ka pa ng dagat, kasi ang ng kuha na ng lisensya sa sa regional nandun sa Cebu mga kaibigan. Pero mas malapit ang Cebu kaysa Bacolod. Ang problema lang kasi sobrang layo ng Bacolod from Dumaguete. Pero ang Cebu ay sobrang lapit naman. Ang problema nga lang ay tatawid ka lang ng dagat. Kapag nagkaroon ng yung bagyo, yan ang problema. Pero dito naman sa mga kaibigan, sa Bacolod, sobrang layo naman. Pero kapag nagkaroon ng halimbawa bagyo o malakas ang ulan, hindi ka natatawid ng dagat. Yan ang problema sa mga kaibigan, sa doon sa Bacolod, kasi malayo. Pero sa Cebu malapit lang. Ayan lang po ang ating video ngayon. Marami pong salamat yung panonood. God bless.